Ayun na. Na. Uy. Ayun na. Bigaan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga gamba, nandito si si Amazing Spider, yan. Dating kay Mang GTV. Ayun. So ayun, shoutout nga pala dyan sa mga utol-utol ko dyan sa Amparo. Tapos shoutout din kay Gagamba TV. Tsaka kay Gagampet. Yun. Mga utol-utol niya, mga utal-utal niya Mga dyan. utal-utal. Shoutout kay Minando Gatchin ng Baliwag, Bulacan. Kay Lisin Tumi, Mark Hayden Bueno, at saka si Angelo Caballero. Shoutout sa inyo dyan, ha. Ayun. Ayun, may laban kami dalawa ni Amazing. Amazing. Ano kaya, makaka-amaze kaya itong laban na to? Parang si ano yun, si Maria Betong. Shoutout sa iyo kasakmal, nasa likod. Sa Big Day, saka si J Spider ba yan? Spider. J Spider. So ayan, sundutin ko na yung akin tay. Pakita mo na yung sa'yo. Ayan. Yung sa akin, Yung Burias sa na kanya tala. gagamba, hindi sa kanya, yung gagamba niya. Ito yung gagamba ko. Burias Yan. na ano, tala. Kinagagamba niya. Ito yung sa akin naman, kumang. Gumang. Kumang na siya. Oh. Ano po yan tay? Tagalog ko. Ano? Burias yan, Burias. Burias na kumang. Naipit pa yata. Hindi. Ayun. Ayan, si Kumanggi yan. Kumanggi. Kumanggi. Dating kayo Manggi. Ayun, lagay ko na sa akin tay. Tingnan natin, ha? Ayun na. Ayun na. Uy. Ayun na. Pigaan Walang na. laban, no? Pigaan na. Pigaan, no? Pigaan na. Yan. Pigaan na. Pigaan na. Walang laban, no? Pigaan na. Pigaan na. Yan, no? Pigaan na. Yan. Pigaan na. Ganda ng laban. Tumatalsik Nalaban. sa akin. Nalaban. Oh. Nalaban. Nalaban. Yan. Patay. Nalaban. Yan. Hindi kaya ng Patay, akin, patay, mga nalaban. kamis. Oy, Hindi naghiwalay. nagagamba ni Tatay Mendo. Oh. Oy, laglag. Ang Teka, iakit mo. na parehas, ano? Oh. Naku, lupay-pay yung kay. Lupay-pay Lupay-pay sa din yung akin. Wala na, oh. Nandun lang. Mag-iwalay na yung ulot sa kakatawan ng akin, oh. Parehas. Hindi Wala. nagagamba ni Tatay Mendo, mga kamis. Ayan, tignan nyo. Ang bilis ng pangyayari, Bilis ng mga pangyayari. gagamba, oh. Parehas stroke. Oh. Ayun, no? Wala. Parang siya, tabla yan, mga Tabla gamba. to. Tabla to. Wala nang gumalaw, oh. Wala kang hollow block yan, tabla yan. Tabla. Oh. Halo blocks. Wala. Eh, Wala. maghihiwalay na yung ulo ng akin sa katawan, no? Pareho Ayun, sila ayun. sumapot, biglang stroke pagkatapos nila eh. Ayan. Ayan, galing. So ayun, shoutout sa inyong lahat mga kagagamba. Ayan, mga gamba, maraming salamat sa panunod. Hanggang sa muli, abangan nyo yung laban ni Big D sa ni Kasakmal. Kasakmal. Yan. Supportan natin yan, mga gamba. Kahit man lang mga 10 na subscriber man lang bibigay nyo araw-araw. Yun, salamat sa inyo. Maraming Amazing salamat. Spider. Araw-araw naman eh. Kahit 10 lang. Okay. Thank you sa inyo lahat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!